So what's up guys, it's me, Jesser Manalo, and welcome to my YouTube channel. So guys, may nag-request nga pala sa akin na gumawa daw ako ng desk tour dahil gusto nila makita yung mga gamit kong ginagamit kapag nagdodrawing. So guys, maraming salamat nga pala sa mga nanood ng last videos ko on how to use grid method. Asahan nyo na masusundan pa ng iba't ibang tutorial ko sa pagdodrawing. So guys, bago simulan yung vlog na to, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, at i-hit ang bell notification para ma-notify ka kapag may bago akong upload. So guys, meron tayo ditong acrylic, meron din tayo ditong textile paint. So, yung acrylic ginagamit ko siya kapag nagpe-paint ako sa canvas. Tapos, etong mga textile paint ginagamit ko, for example, sa mga tote bags, tapos sa wallet, ganun. So guys, meron naman tayo ditong watercolor. So, eto minsan ko lang gamitin kasi nag-aaral pa rin ako sa medium na to at hindi ako masyadong magaling pa mag-water. And next, meron tayo dito mga paintbrush. Ayan. Iba't ibang size. Siyempre, meron din tayo ditong makeup brush. Ayan. Mas madami makeup brush ko guys kasi mas madalas akong gumamit nito sa mga graphite tsaka charcoal. So, ang pinaka madalas kong gamitin is ito. For skin tone kapag medyo malaki drawing ko. Tsaka ito, pang details, ito. Basta yung may mga black na yung tip niya, yun yung madalas kong gamitin. Tsaka ito, para hindi ko hinihipan kapag nagbubura ako, ginaganon ko. Minsan kasi natatalsikan ng laway yung drawing ko kapag ganun ginagawa ko. Meron tayo ditong graphite meron tayo ditong graphite pencils. So, ayan guys. Ayan, iba't ibang grade. Tapos, ito may kneaded eraser tayo. May cutter, may charcoal pencil. And then, graphite pencils. Pantasa. Blending stump. Ito graphite din to. Ito charcoal. Tapos ito yung parang panliha. Ayan. Tapos may ano din. Ito guys, so, hindi ko nga alam kung paano gamitin. Ayan. Meron din tayo ditong Brute Funer Color Pencil 72 pieces. So guys, eto nabili ko to last month and hindi ko pa siya masyadong ginagamit kasi nagpa-practice pa rin ako sa medium. Pero kagabi may dinrawing ako. Wait, pakita ko sa inyo. Kunin ko yun. So guys, ito yung dinadrawing ko kagabi. As you can see, hindi pa masyadong maganda kasi nagpa-practice pa lang din ako. So next, balik na natin muna pala. So guys, meron din pala akong eraser. Ano to? Triangle yung tip niya, and then dahil wala akong mabiling mono zero eraser, tinatasahan ko na lang yung dulo niya pang details. Tapos guys, yung mga papel ko nandito sa loob ng cabinet na to o ng drawer. Kasi konti na lang at di pa ako nakakabili ng papel. So yun guys, hanggang dito na yung vlog natin. Huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel para ma-notify ka
kapag mag-upload ng videos. Guys, nakita nyo na nga yung desk ko at yung mga gamit na ginagamit ko kapag nagda-drawing. So, dito na magtatapos yung video natin for today. So, huwag mo kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel at i-hit ang bell notification para maging updated ka kapag may bago akong upload na videos. Bye-bye!